Good morning, good morning, good morning mga kaksel. May gagawin na naman tayong Mio na almost 1 year na hindi umaandar dahil sa wala siyang rehistro, hindi siya ginagamit. Tambakol. Ano yun dito? Tambakol ba yan, pre? Oo. Bahala ka na. Shout out Mama Ellen. Thank you. Uling pala. Ako ba yung dito? Ay, ano dito, pre? Wala. Kutsara gago pangalo. Iyawin lang daw. Iyawin lang daw. Iyawin. Ano ka doon? Sige. Kilo. Tara, saan ko gagawin? Dito? Sige, dito na ako. Para ano. Kaya ano yung tao? Pagka mo lang ang ako. Oh, tanggalin yan. Tanggalin yan.